May mga Kaya dyan. Hindi mo.
Ano mo dito?
Kaya ba? Hindi ka pa Joy mo tong puto. Ay, papa mo. Papa din mo. Ngay po ito. Patay. Oy, ay pa. Okay, mabayaran na.
Ano, mga... Gusto ko dito.
Paano ba yung parada?
God!
Kain pa.
Hello. Balik na, malik.
Hindi na
Okay lang. Iba na ba ako?
Ulit ka daw.
po ba yun?
Hoy!
Ano ba? Kumusta? Ah, sige.
Pwede yung tanong, yung
pick up.
amin. Ha? Ba't parehas ba ang parang hawon kami sa bundok? Hindi ako magkalubi na. Talaga tuloy ang video ko. Sa mga kamera mo. So, nga. Nga ako. Ikaw. Parang umi. At siya. At tawag. Pag walang ginagawa. So, tumatawag ng bago. Na sa bahay. So, kaya parang sabi mo, magkita tayo. At diyan ka dun. Pagkita daw sa uwi, ang picture. Buksan mo ang camera mo. Picture ka truk. Umaga. Lang. Nakaupo lang ako sa mayan. May concrete po. Kulang. Buksan mo ang camera mo. Ay, mabuksan. Parang hindi. Payat ka. Ikaw, parang yung jukol mo. Isip kasi na paano kung hindi ako mag-isa na isip. Lahat yan pari-isip din niya. Kamera mo. Sa akin. Diyos na hindi ka gagalaw sa'yo. Hello. Narinig ba? Narinig ba ko? Sa Diyos, hindi law. Ako ang sa iyo.
Ang sabi, pag kita natin sa pitador, kang gagalaw, ako daw sa'yo. Sabi ko yan, pitador, hindi ka gagalaw. Hindi pakibuk camera mo. Maganda ang baby. Sana ako. Kaya pag natin, hindi ka gagalaw, ako ang gagalaw. Sabi ko sa'yo, ano to? Kita natin. Lanuang. Sure na sure. Kita tayo. So, uwi kampo. 4 ng hapon. Sa kami sa kita din tayo. Kita lang muna. Huwag ka na. Huwag. Hindi na bibig. Basta patay na pati. Patay ba't ngayon ka lang matagal na yung hinahanap? Ba't nga parang ha? Pizza pa uwi. Pizza uwi ka po. Mana yung pizza pa truka uwi? Ha? No? Ganda mo. Asan si? Ganda mo talaga.
Kung hindi pa paglalagyan. Oy, hindi na ngayon. Nagbago na. Nakakatapat na ako lang nagpapakit. Uy, wag ito. Kahit ito muna. Kahit nila wag lang video ito. Tinatakbo niya. Kaya, or ka uwi. Or sabay media na at 4 ang umaga balik naman kami din mga PM na naman kami yan. Yes. Ano naman? Papayagan kita. Oo, pero April ko ay itim naglayo hanggang basta magigit tayo. Yo, Lane. Hindi ko pa alam yan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang linggo. Hanggang day, a week. Nagkakad ko. Umaga. Sige, na. Bayagan na. Ha? Papayagan kita. Uwi. Pero sa yes tayo. Uwi kang sa umaga. Oh? Dahil makikita mga apat. Sorry yan. Dahil yan. Siguro. Hindi ko uwi na yan. Sigurado. Dapat na ito lang. Uwi. Yung bidyang maging sa'yo. Yung kita na 3 ka uwi. Yung sa pizza hindi na ko payag.
I-postpone mo yan. I-postpone mo yan. I-postpone kita niya sa kita niya. Uwi ka sabay. Uwi kang kung Friday. Uwi ka isang araw na lang. Okay. Hindi, basta Sabado ka. Ang bigro. Yan ba ko? Hindi. Una, uwi ka. Tirang gusto. Kaya sa ito. Uwi ka sa... Kaya lang tayo. Uwi ka. Pero sa... Hanggang tatapos sa... Kasi apat tayo. Apat tayo magkita. Ay, nabol akong po. Alam mo na. Nabol akong po. Last drive na. Alam mo po. Kaya nga, April na mag-kita eh. Mag-kita tayo. April at Mayo. Pag-kita, mag-tayo. Paano ko birthday ka mag-video? Paano yan? Wala ibibigay. Iba ang magkasama si Jai kaysa pa dyan sa inyo. Punta nga ako dyan. Iba ang magkasama bago ka mag-birthday. Gusto ko na tayo. Birthday ko, wala akong nagawa. Hindi kita pero sa gusto ko sa mga kasama ko. Ha? Oo. Ha? Ano? Gusto ko sa birthday mo kasama. Ibibigay sa pupunta ka lang. Hindi pupunta. Lalakad ba? Ako pumasay sa kanila. Tapos yan. Kaya malagay sa'yo pumunta sa birthday nila. Pero magkita mga tayo. Hindi pa dyan. Ha? Oo, pupunta ako dyan. Pero bago hindi mo mag-tayo.
Kala mo, isipakan mo ako. Basta sabot di matalo. Oh, ang gusto dyan. Anti. Ha? Saan? Uwi ka sa inyo. Sa inyo, sa inyo. Bakasyon lang. Araw, pagkas na. Ano ba? Yan ba? Pag inom tayo. Ano? Pag ako dyan, pag inom harapan, walang bubuhat. Alam ba umaga, ano? Yan, matutulog saan? Ako dyan talaga. Pero wala sa Vicente. Gali. Talaga, promise yan. Ha? Pero, kasi, hindi ako pero, masyado. Ayos na ka. Pamanin mo. Yun daw. Atis body division na lang. Siya wala po yan. Jesus Maria. Oh. Anas? Yun lang. Tumakas ng pagkausap kita. Oh, promise yan. Siya talaga mas pagkausap kita. Wala pa pa. Dapat ang wag mong alisin kahit na yung tao yan. Iman siya. Hindi ka malagot ito. Dati ha? Kailangan mo na ayaw
umuwi. Oh. Di kawin niya. Di hindi ko ang buhay niya. Kanya-kanya niya. May naku, kaya gawin gusto. Kaya nga, magmahalik sa tawag. Walang magbabago sa atin. Kaya ano ako pupunta dito. Gagawin. Pupunta man ako din sa inyo. Kayo mag naman ako sa inyo. Wala lang bigla din sa inyo. Bag. Isa. Siya lang. Bakit pag ako pumunta dyan sila? Hanap. Bakit po kasi walang plano. Pupunta kasi may plano tayo. Ganyan ba? Hindi naman pupunta na wala kang bili ng kasama kita. Kaya isang kita dyan pupunin ikaw na tayo. Masakit ang relax. Kaya motivasi tayo mo. Huwag mo makakalimutan. Kalimutan mo. Isang matik. Yan, huwag mo kalimutan. Pinaasa tayo. Ako. Kasunod. Yan. Yan siya sabihan kita. At ngayon, mayroon ka. Ha? Gawin ka. Ang linggo pang biya na kita. Pangalan mo. Walang biro. Hindi.
Tayo. Gusto mo? Gusto mo yung natulog? Ay, tulog ko. Ito ng kamay niya. Yeah. Yang 3 uwi. Pero picture, 2 araw. Pero katapos. So, dito tayo. May apat o 5. Ha? Yaw. Talaga. Andiyan. Lagi na lang problema. Nawa na. Suara kong problema. Ha? Oh. Hindi ko naman kilala yun. Sino Joy? Iwan ko. Kilala yan. Joy na alam. Kilala yan eh. Ba't may friend ako? Joy. Short. Ha? Hindi ko alam. Ano pa rin ko yun? Taga-kamtor? Wala ka ba sa rin? Sabi mo, hindi na siya. Hindi naman hindi siya ang camera mo. Para tayo pulisan. May isa tayo.
wala ka lang po. Ano talaga. Bibiguin niya. Ha? Yan ang bagay sa'yo. Oo. Huwag ma. Oo. Bakit? Kuha mo talagang yan. Sa'yo lang. Tinatanong ko, ba't ngayon? Sarili ko, ba't ngayon talagang dapat ikaw una? Wala nga yan. Wala nga yan. Ba't ngayon? So, pamili ko sa'yo. Oo. Oo. Diba? Lalo ka na, patay. Yung nanay ng kapatid ng padi. Kingdom. Basta wag mo kalimutan pizza J. Pray. Lapit na. Go, April. Ang dami mo rin mo. Di kayo naman alam. Wala nang alam. Hindi inom. Maduod mo na. Narinig mo ako rin. Ha? Narinig mo ako? Kami inom man.
May baking pala. Ayan, sisig. Meron pala ni Jen. Nakasaan kayo? Pag umalis din sila sa akin, marami naman tatanong sa akin. So, lumaki talaga. Oo. Talaga ako. Oo, mental year. Sabi ko, may nagpapalaki sa akin. Kasi walang pupan. Lagi siya. Baliw talaga si Trio. Hello? Ayaw ko talaga. Isa pa. Nandiyan. Ano ako? Wala naman andyan ka. Wala. Yung kalan dumating. Pag ako dyan. Magang pamahe. Pag ngayon. Lalo pag yung isa kong kanta, kumusta ka? Paborito. Pag ngayong kanyayang pa.
sa inyo. Rinuma sa unahan. Hindi naman sila close po. Tuloy ko yan. Kaya sa pagkita natin, hindi kagagalaw. Hindi ka lang ako ang nagagawa. Hindi ko lang para yung pagkita. Pag-upload ko sa iyo, ako na bibiro, wala na titig pa tayo. Then pa, sapat eh, pasa po na. Parang yun siya. Ha? Video. Ako ako na. Wala lang. Jalan. Ingat ka. Pero ako nang hitir sa iyo. Ako nang hitir. Kasi ayok. Bilang tapong ko lang. Hitir naman. Nila ba? Tubig? Magaling. Kita natin discuss sa saga ako. Kaya pagpunta natin. Kaya sabi ko sa iyo, will yan. Gagawin ko na. Bawal. Sabi ko, punta. Nasa tanda na lahat. Wala nang ikot-ikot. Dito na tayo.
dun ko sa tayo sa atin para sabi ko dito ipon na sabay tayo maligo. Gawin ko sa inyo. Sige, sige. Okay na.
yaman ang magaba.
Meron ko dito.
mo.
Ilang pala. Ay!
Diba? Dito, wala. Dito,
Ayaw siya.
Sa kuya.
Kaya pag nasa araw ko na. Talaga. Ano ito nga po mag-linggo na ito. Talaga. Pagkakali. Ipag-ibig.
So, ano ni
Tapos, biyernes. Ang paghanap ako sa puso. Di mapapita. Hirap. Tapos mag- una pa.
Ba kayo?
niyaya mo.
Kaya ka naman. Kaya po doon.
Mga tawag ng pira. May pang